Ano na gid siya? When pag-shift. Ni akong napalit nga IXF crankset sa Shopee, and including with its bottom bracket. Ano yung bottom bracket? Actually Halotech na ni siya, and napod iyang mga screw o ang iyang lock na siya kagalingon nga yawi. Atong ilisan ang atong crankset kay kung ano na siya ng series nga Shimano 2x, which is 22 ang granny nga 36 ang big ring. Currently ang atong cogs is 9 speed nga 1150. Dako na ni siya, which is 22 sa tubangan kumok na dyan kayo. Then napoy problema kay sa ihang kadako dili mo disengage ang chain sa tubangan usually usahay kung grabe ang pressure ng tunga sa kayo. Kay dako kung sa ihang kadako niya lumay kayo, dili pa siya kagawas mura na siya makuan. Basta kaunon sa chainring ang kadina, mulak siya, iyang birahon ang RD. So dili siya kasikat og tarong mulak, kuya maputol ang maguba nun akong RD. So ang akong RD is Alivio, latest na Alivio, pero naka gold link kay dili ni siya masuod sa 50T nga cogs. Akong i-goat link para masuod siya. So actually not ko i-video ani anak ko i-post kay kuwangan man. Ako ra gyud tao dani. Ganito na. Yeah. Muna ron. Testingan man to nako before kung kaya ba gyud. So kaya raman, ang problema lang ang ihang granny. Kay dili gid siya compatible sa dagko nga cogs. Maximum siguro niya 42. Kaya pa man sa 42 or 36 again. Kay Alivio is maximum niya tape is 36, which is naka dito. Okay, ito na yung bungkagon. Una, atong tangtangon ang shifter, or FD. Ang tangtangon na itong FD, so wala na siya FD niya. Tangtangon ang crankset. Ilisa na to bottom bracket at actually sulayan na to kaya di ko ganahan at guba. Sulayan na to, masuod ba ang kani sa bottom bracket sa Shimano. Kung sulod ra, hindi na ko mag-ilis ang bottom bracket. O dili siya masulod, atong ilisan o bottom bracket. Okay, let's start.
guys, natangtang na nako akong crank, and ang advice sa kaana mo nga amigo nga biker is pabilin lang akong bottom bracket. Hindi na ko ilisan kay bago pa man sa ni, huwag pa man ituig mga 4 months, 5 months na huwag pa na ipagdawda ni. So kanila nga bottom bracket itong gamiton, and sila sa crankset pero tanawan sa kahugaw mahugaw gid mo ang bike kung nakay ka no di ay kabla ikay bawon nan sana magtingog ha ako ng bangko. Nagpihan ta ni para matawad na nato atong crank. Santang tamin ko sa ako lang basa nga rag para ma-prentiusan na siya. Ato na i-rig grease ang kanang bag-o nga crank batang taon. So ito sa na siya labihan. Limpyo sa bottom bracket and good select and unfortunately atong frame daghan kay grass tungod sa FD, either stickeran lang ko ni or manicurean, pero limpyo na akong bottom bracket. Regrease na lang ta ganun tatawad atong grasahan balik para matawad na nato ito ang crank. Before nato itawad ako sa itawad ang chainring para may problema. Okay, itawad ako sa chainring. have successfully fitted the oval chainring in my crank. So basa-basa ko sa orientation sa oval. Supposed to be ano na siya, pero wait, set yun na maganda siya orientation gamay. Supposed to be ana na siya, ang oval is
80 degrees or 15 degrees. Actually, kuan gid siya. Naka 45 degrees ang iyang 45 degrees ang iyang angle. Supposed to be 15 degrees ron ta. Ano ni siya, gamay, pero straight ang crank arm. Ang oval niya isang ani forma, pero yung crank arm straight. Hindi man siya, ano man, straight man yung crank arm. Sige, local man, China. So, what do you expect? Pero kato siya nga orientation sa kuanto absolute block ka oval chainring, which is sila ang kunuhay nag-standardize sa oval chainring, pero ano no, ano na siya. Then, okay, manggrasa na ta para atong itaod. Okay. Na yung crank ano yun siya kagaya. Okay. Lagyan siya when pag-shift very try shift.
So, ako yung test ride. Ito ko sa gawas niyo. Tarang. Ito yung test ride. So, unsay gawas niya. Okay.